Yun mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, samahan nyo naman kami mga kaibigan. I-adventure ko kayo sa tabing dagat ng Sorsogon Bay. Mangunguha tayo ng suso. Kasama ko pala ngayon yung Team Garong, si Boboy. Saka si Tonton. Nagtatago pa. Nagkakapi kasi. Saka yung siyempre yung magandang babae na camera woman ng Team Garong. Ngayon mga kaibigan, next video natin, alam kong hinihintay nyo na. Tulong yun. Abangan nyo na lang kung sino siya. Tara mga kaibigan, samahan nyo kami. Yo mga kaibigan, dito tayo dadaan. Medyo madamo ng konti pero talagang dinadaanan to. Papakita ko sa inyo kung paano pagkakaiba ng suso sa tabang tsaka suso sa dagat. Kasi yung suso sa tabang, yung parang niya sa likod, madalang yun. Yung susong dagat, siksik siya. Tara! Nakakuha na tayo. Tingnan nyo pagkakaiba ng susong susong dagat saka sa suso sa tabang sa mga sapa doon sa bundok. Ito susong dagat to, dikit-dikit yung niya sa gulugod niya sa likod. Yung susong tabang yon, madalang. Mas masarap ang susong dagat. Yun, nakakuha agad tayo mga kaibigan. Dito natin kukunin sa silong ng mga punong kahoy na yan. Marami sila diyan.
kang sampol para matuto ka. Yun. Yun. Ganyan. Yun mga kaibigan. Masarap to sa ano? Sa gata. Pangsahog sa gulay. Pwede rin puro lang siya, gataan niya lang, gataan lang. Yung mga kaibigan, dito sa ano, sa Sorsogon, medyo masagana pa ang pagkuha dito ng mga ganitong ano, mga pang-ulam. Pwede rin to pantinda mga kaibigan. Mabili rin to. Nandun yung dalawa, nasa malayo sila, si Buboy tsaka si Tuntun. So mga kaibigan, no? Yun. Madali lang siyang kunin kasi gumagapang lang sila dyan sa ano. Sa mga Bicolano, alam nyo na ito. Palagay ko, nangunguha rin kayo nito. Damihan natin kasi para itinda ko yung iba. Kasi next video natin ano na, tulong na tayo, medyo meron tayong ano, naipon na yung Timpay Garong na pangtulong. Siguro mga 2 video pwede na yun. Yun mga kaibigan, nakakarami tayo. Yun. Boy, ba marami ah. Hanap. Meron lang yan dyan. Next, magpakita ko.
kaibigan, nakakuha tayo ng isang klase. Medyo malaki siya. Yun. Tawag dito sa amin, sa Sorsogon, bagungon. Di ko lang alam kung anong tawag dito sa Tagalog. Mas malaki siya doon sa kinukuha natin una, yung suso. Bagungon. Pares lang ang luto nito mga kaibigan. Pwede sa gata. Pwede pa sa gulay din. Yan mga kaibigan, andito tayo, nakabalik na tayo sa bahay. Medyo marami na rin tayo nakuha mga kaibigan. Ngayon mga kaibigan, shoutout muna tayo.
Shoutout nga pala kay Simple Life from Gigo Mulaga. Shout out din kay Ranilo Ritual. Hi sa'yo, keep safe dyan. Yun mga kaibigan. Sa mga sumusuporta pala sa ating Garong, maraming salamat sa inyo. At sa susuporta pa, salamat na rin. Like, Share and subscribe.